complete ko, for example. For easy naman, ganun din, niloload mo rin siya sa Z direction, Panginoon. So, dito mo na add tayo sa easy. And tatlong frame lang naman yun. So, tatlong frame dapat yan. Okay, 30, 20, and easy pa lang. 20, at sa roof naman, siguro pwede na yung mas na 20, 8. Sa inyo, syempre, lalagay yung input yung values, no? Sa resultant distribution. Okay, so load na natin po sa Z direction. So, example, na yung simula ko, no? Ayan. No? Okay. Wala lang naman. So, ang lalabas dyan, meron tayong load sa isang direction X and we have a load sa Z direction. Kung studio ninyo, yung maraming load yun, siyempre si Kochi yung load, tapos apat na ito, hindi na yun. Sa 70 na yun, no? 70 na. Naglalagay ka pa lang ng load doon. Tapos, i-design ko pa yan. Okay, so after the loads, go to automatic combination. Kasi kailangan mo nang ilagay yung SCT. So, automatic combination, edit load combination rule. Dito, pwede kang gumawa ng sarili mong code. I mean, sarili mong profile ng code. Nakagawa na ito, this one. Ito yung ultimate strength design natin para sa RCD, sa yung mga factor. Yung iba dyan, hindi nyo pa nakikita, no? Yung